Meron akong i-share sa inyo isang paying application. So, first, punta lang kayo ng Play Store. Search nyo itong TapTap Mining. So, yan. Install nyo lang. Then, pag install nyo, open nyo lang yung application. Then, pag open nyo, mag-bind lang kayo ng account dito. Pwede kayong mag-login using Facebook account or Google account. So, first sign up nyo, hindi pa lalabas itong withdrawal method. Hindi nyo yan makikita dyan. May gagawin pa kayo. Dito sa gift box, may makikita kayong mission. Which is, magpi-play kayo dito sa lucky draw. Mag-spin kayo dito ng 6 times. Then, mag-open kayo ng isang chest. Ito. So, kailangan nyo mag-tap-tap dyan. Mapuno nyo yan para makakuha kayo ng isang chest and ma-open nyo siya. After nung mission na yun, may makikita kayong upgrade. Then, click nyo upgrade para lumabas itong withdrawal method. So, paano nga ba kumita dito kay TapTap Mining? So, ayun lang. Magta-tap-tap ka lang dyan. Ayan, sobrang simple lang ng gagawin. And hindi nyo kailangan magpakapagod na mag-tap-tap dito. Kasi meron siyang auto-tap. So, i-click nyo lang ito. Then, manonood kayo ng short Dito po sa aking PayPal account, nakalagay dito ay Ayan, received natin. $23.60 US. Okay, and start na tayo sa pagkiklik nitong cube. Bali, ang gagawin mo lang dyan, itap, tap, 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 tap nyo lang. Ayan. At every cycle po na matapos nyo sa tap ay meron po kayong rewards. Okay, ang tanong dito, magkano nga po ba ang minimum payout dito? Punta lang kayo dito sa may cash or sa may money icon para po pag pumasok siya sa ating PayPal. And then, ayan. As you can see, nag-tap na siya ng kusa. So, ayan. Pag natapos itong seconds sa taas, titigil na din yan. So, kailangan nyo lang ulit manood ng advertisement para mag-auto-tap siya. So, itong mga props dito sa baba, ayan. Ito. Subukan natin itong isa. So, ayan. Nakita nyo, sobrang bilis niya umusad. So, ang pinakang-iipunin natin dito is itong coins. Then, itong diamonds ay pinapangbilian ng props or pinapang-upgrade. So, ayan. Katulad nito, mining speed, current speed plus 1. Pag nag-buy ako niyan, yung tap-tap dito is magiging minus 4. So, mas mapapabilis yung pagpuno natin dito para makakakuha tayo ng chest. So, dito kayo pwedeng bumili ng props dito sa shop. Ayan. Ito yung props nila, 50 and 60 diamond. So, ito naman, manonood kayo dito ng 6 times advertisement para makakuha kayo ng props. Then, dito 6 times advertisement din para makakuha kayo ng 8 coins. Then, dito 6 advertisement din para makakuha kayo ng diamonds. So, araw-araw yan, 6 lang ng 6. And then, balik tayo dito. So, ito namang lucky draw. Ayan. Meron siyang free 12 spin araw-araw. Pag makakakuha kayo ng diamond, props, or coins. So, 12 spin lang siya araw-araw. Tapos, kinabukasan ulit. And then, ito yung chest record. Diyan yung makita yung mga na-earn nyo. So, ayan. Diba? Kada magbubukas ako ng chest, ayan yung mga nakukuha ko sa chest. 100 coins, 50 coins, 50 coins. Ayan, sobrang laki din naman ang bigayan dito. Kaya madali ka lang din makakaipon. So, punta tayo dito sa friends. Ayan, as you can see, meron akong isang invite dito. Ayan, invite friends. Reward for every friend invited. 500 coins plus 10% friends commission, total of 2,000 coins. So, ayun, siguro mas madali kung mag-i-invite tayo dito. Kung masipag kang mag-invite ka na mag-invite, mas mabilis kang makaka-payout. Pero ako, hindi kasi ako mahilig mag-invite, kaya
pinagtiyagaan ko talaga yung pagtatap-tap. So, ayan, makikita nyo naman, isa lang yung friend na na-invite ko dito. So, itong code invitation, ito yung code ko, H2XBT9HE. Pwede nyo siyang gamitin. Or kung meron naman na kayong ganito, pwede nyo ilagay yung invitation code nyo sa comment section para magamit din ng iba. So, dito, fill in the code. Dito nyo ilalagay yung invitation code na gusto nyong gamitin. Then, makaka-receive kayo ng plus 100 coins. So, balik tayo dito. So, ayan, malapit na siyang matapos. Ayan. Diba, sobrang bilis lang niya. Tulungan ko siya para, tingnan nyo, kung mapapansin nyo, mas mabilis siya kung tulungan din natin siyang mag-tap-tap. Ayan, diba? Mas napapabilis. So, dito naman tayo sa withdrawal method. Click natin tong withdraw. Then, pwede ka mag-withdraw PayPal or GCash. So, dito, nag-withdraw ako kanina sa GCash. So, yung 5,000 is 15 pesos. 11,040 pesos. 36,150 pesos. Yung 110,000 is 500 pesos. So, nung pag-cash out ko kanina ng 5,000 coins ko, 15 pesos, nawala siya dito. So, ito yun. Ayan, December 3, 2021. Ayan yung date. Then, reviewing pa siya. I-update ko kayo once na ma-receive ko yung payout ko dito kay TapTap Mining. Then, punta naman tayo dito kay PayPal. Yan, yung 10,000 coins is equivalent to $1 or 50 pesos. 30,000 is $3 or 150 pesos. So, kung mapapansin nyo, mas malaki yung palitan dito kay PayPal kaysa kay GCash. So, yung GCash ginamit ko kasi wala akong PayPal. So, kayo nang mamili kung anong gusto nyang gamitin. So, ako kay GCash ako kasi wala akong PayPal eh. So, ayan po. Thank you for watching. Please subscribe to my YouTube channel and click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod pang video na i-share ko sa inyo.